Welcome back to my YouTube channel. And papakita ko po sa inyo yung mga gulay dito sa taas. Ayan. Ang haba ng sili nila. May mga bunga na. Ayan. Ang daming bunga. Puro sili yan. Sili. Ayun, may pechay. May kulitis kasi hindi pa tumutubo. Ay, may pechay oh. Kasi hindi pa siya tumutubo. Ayan. Ano pa lang siya. May mga sili. Ayan guys, ang daming bunga ng sili. Sa isang perasong puno. Ang dami. Ayan. May ano din doon, kulitis. Kulitis. Ayun no. Kasi hindi pa tumutubo. Ayan. Hindi pa tumutubo na. Tapos, ayan yung mga sili. May talbos. Ayan. Ayan o. May mga pangalan pa sila. May sili. Tapos yung sa dulo may ano, tanglad. Ayan. Ito may mga pangalan. So ito kamatis o. Ang dami. Tutor ko kayo dito. Ang dami guys. Ang daming gulay. Ayan. Ayan o. Sili. Ayan, puro sili talaga sila. Ayan. Ayan, labanos. Ayan o, labanos. Kasi hindi pa tumutubo. Tapos, may kangkong din. Kangkong pala to yung tumubo na. Ayan o, kangkong. Ayan. Yung iba hindi pa tumutubo. Ayan. Dito na tayo sa alugbati. Ayan. Ayan guys, so ang daming gulay dito sa taas. Ayan. Tapos ito may ano, pipino. May pipino. Ayan siya guys. Pipino. Ang daming gulay. Tapos ito, saluyot. Ayan guys. Kung hanap nyo ay gulay, pumunta na kayo dito. Ayan yung banner nila. May mga ano, sarap ng hangin. Ginagawa mo? May okra. Ayan ah. Ayan, may okra dito. Mga okra yan. Ayan, daming gulay pala dito. May mga bunga na siya. Ayan, may mga okra na siya. Diba? Ayan. May sitaw. Ayan, yung sitaw nila. Ayan. Ang dami na nilang ano. Ayan, may sitaw. May mga ano, may mga... Ayan yung bunga niya. Ang dami guys. Ang daming bunga nila. Ito naman, yung ampalaya. Ayan guys. Ampalaya. Guys, ang dami. Kasi wala pa siyang bunga. Ayan, wala pa ang bunga yung ampalaya. Maliit pa lang. Tapos, dito, pala tayo sa kabila. Ayan. Dito, may upo. Ayan, may upo siya guys. May mga bunga na. Ang dami. Kakatuwa. Ayun no. Ang daming upo. Ayan. Tanim nila yan. Tanim nila guys.
Naki-vlog lang ako dito. Ayan, patola. May patola sila. Kasi hindi pa tumutubo. Ayan, patubo pa lang. Tapos, may kalabasa. Ayan. Kalabasa. Kasi wala pang bunga. Dami nilang gulay. Ito talong. May mga bunga na yung talong nila. No. Ayan guys. May mga bunga na yung talong. Ayan, laki. Dami nilang gulay. Ayun, puro talong yan, oh. Tapos may sila, may malunggay. Yan. Yan yung malunggay nila. Ginagawa mo? Mataas na. Hindi ko na maabot yung tingin. Ito yung carrots nila. Pausbong pala yung carrots. Tapos may sila, may bawang. Ayan, kompleto. Bahay kubo na siya. Luya. May luyang isa, luyang dilaw pala yun. Tapos sibuyas. Ayan, ang lalaki ng kamatis. Ang dami. Hala, ang daming kamatis. Ang daming kamatis guys. Ayun, kamatis. Yan. Yan yung garden nila. Yan yung bahay kubo nila. Ayan. Bahay kubo. Ayan. Bili na kayo guys, gulay. Pag kailangan nyo ng gulay, dito lang kayo pumunta sa Makit kayo dito sa bundok. Ginagawa mo? Ayan guys. Ayan. Okay guys. Salamat sa inyong panonood. Maraming salamat po. Bye bye po guys. Bye bye.